What's up, what's up? Di tayo malaglag. Ay, Ang paglili ko ay nakakatakot. okay guys, mapapansin nyo talagang napakaliw. Skinita. Dito tayo. Turn left. Initiate, tweet. Kikita ko yun yung camera. Lapok man. Up. O yan. Kalsada na po yan. Sa kita tayo ng palayan. Sabot nga nguma talaga no. Amo kayo rin to, bagay to. Gana pa mo ito. Tanggot meeting mo. Alright, what's up? Don't forget to like, share, and subscribe mga kapatid. Samahan nyo ako dito sa malupit na lugar dito sa Sorsogon.